Arestado ang isang drug suspect sa isinagawang operasyon ng kapulisan sa Barangay Mactan, Kawayan, Masbate, bandang alas 5:39 ng umaga nitong Lunes, Abril 14. Kinilala ang suspect na si alias Bongbong, 49 anyos, residente ng Purok 3, Barangay Kawayan, parehong bayan. Nakumpiska sa posisyon niya ang 4 na sachets ng pinaniniwalaang shabu na may timbang na 21.41 grams na nagkakahalaga ng 143,000 pesos. Bukod sa iligal na droga, nakuha rin sa kanya ang isang hindi rehistradong caliber 38 na baril na walang serial number. Ayon kay Police Master Sergeant Joseph Laurio, Chief of Police ng Kawayan Municipal Police Station, itinuturing na high-value target si Bongbong at kasama sa Regional Recalibrated Priority Target List at dati na ring drug surrendery. So ito pong request natin is file to inquest proceedings sa Masbate Prosecutor's Office po. Isinagawa ang search and seizure operation sa bisa ng search warrant na ibinaba ni Honorable Teofilo Tambago, Acting Presiding Judge ng RTC Branch 49 Kataingan, Masbate noong April 10, 2025. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pinagsanib na puwersa ng Kawayan MPS, Masbate 2nd PMFC, 502nd MC RMFB 5 at sa koordinasyon sa PIDEA Bicol. Nasa kustudiya pa ng Kawayan MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Naharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Possession of Firearms. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.